Paano nga ba gawin ng Ilocano dinakdakan? Utak ba linalagay? Mayo? Luya o sibuyas? Tara, samahan nyo akong gumawa ng Ilocano dinakdakan. Pinalambot lang natin yung tenga, batok, dila at atay ng baboy. Then igigrill na natin kasama itong utak. Combination to ng utak ng baboy at baka para extra creamy. Lumiyab-liyab na nga yung apoy. Tumutulo na kasi yung mantika ng batok. Pero okay lang yan, mas masarap yung medyo may tusta. Okay na rin itong utak mga kapulutan. Sheesh! Yan ang magpapasarap sa ating dinakdakan. Yung red na part dyan, namuulang na dugo. Goods na goods yan mga kapulutan. Nagsimula na tayong mag-slice. At kung umabot kayo sa video na to mga kapulutan, gusto kong i-shoutout ang mga nanonood sa atin sa La Union, sa Pangasinan, sa Ilocos, sa Pampanga, sa Tarlac, sa Nueva Ecija, at outside Philippines, meron from Australia, from Canada, and from Hawaii. Dahil sa inyo, patuloy pa rin ang paggawa ko ng mga videos. Alright. Sa mga hindi ko nabanggit, pa-comment naman kung taga-saan kayo para ma-mention ko kayo next video. Titimpla na natin itong dinakdakan. Naglagay tayo ng sibuyas, then ilalagay na natin itong utak mga kapulutan. Solid na solid to. Simple lang ang timpla ko sa Ilocano dinakdakan. Lalagyan lang natin ng kalamansi, 852 pieces na paminta, liquid seasoning at suka. Sili na rin para solid pulutanin. Simpleng-simple lang, 'di ba? Pero napaka-solid yung lasa. Kung wala kayong utak, yung iba naglalagay ng mayonnaise, optional naman 'yon. Mahirap nga naman kasi talagang maghanap ng utak. Pero di na Ilocano dinakdakan ang tawag doon. Tagalog dinakdakan na 'yon. Alright. Add lang ng konting asin at okay na ang ating dinakdakan mga kapulutan. Wala rin palang luya ang Ilocano dinakdakan, pero may mga napapanood ako na linalagyan nila ito ng luya. Depende na lang siguro sa mga kumakain kung anong trip nila. Pero kami kasi dito, sibuyas lang, pwede na. Wala namang kasing lansa, napakuluan at naihaw naman. First bite, grabe, napaka-solid mga kapulutan. Gumawa na rin ako ng sabaw gamit yung pinagpakuluan ng baboy. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share. Wala na naman ako masabi kundi alright.